Ay, luluto. Amoy. Anong luto yan? Sinigang na prito? Ginisa na ano? Sinigang na prito. Ulam namin. Ay, si Mayang yung mangkok mo. Dalawang araw yun dito. Oo. Babag Yo. Tiyaning ng isang mangkok. Amoy. Tiyaning. Isang mangkok. Trabaho ma. Hulog ko ng mga pato. Ano mo ito? Paring-ring ang kulto. Aring. Diding-ding. Lunggungan mo. Subutang mo sabi. Lupa ko. Ay. May ka. Dili mo tamarong. Untog. Namarong mo na eh. Nanasa rin na. Kita na. Pamagitupat lang ni. Matita. Ay, si Ramang Kadi ay. Nabarong. Ayan, natitimplahin na natin bidang. Talbos. Talbos. Nagpindot na magagawa. Lagay mo nga naman ito. Ha? Ito nga okay ko yan. Amoy. Okay lang. Pamagyari ko. Amo. Yung. Amo. Gami. Kuya. Amo. Hello. Morning. Scammer na, in-scam ako. Yung. Nagpaload ako, di man pumasok yung load. Kay Jami. Uy, nagpaload ako sa kanya. Scammer na. In-scam ako 100. Discount ka ni Jami. Hindi ko pa nabayaran. Hindi ako, meron naman kasi dito. Number nga. Oh, Na-scam pala. number mo, tawagan ko kung may load. Pumasok na yung load. Paano ba magtawag? Lumpia. Gawin mo car ata na load eh. 09 Santol. Niluto nito, tibdang. Santol. Yan, gulay na santol. May piprituhin pa. At mayang. Paking! Mayang ane! Hindi. Kaldero. King! Pagin ang hali. Amoy. Magnelo. Ano Lagyan, may asin. Nasa ito na may asin. Oh, may asin. Ato da. Dapat ato asin. May asin. King! Mikaw Kalamansi. na hato ah. Dara dia. Kain na. Nagpiprepare sila ng ulam namin. Kau na? Bago pa. Galing pa natin dito. Yung Lunes ngayon, parang linggo. Ha? Prito. Magluluto ka ng ulam. Bakit ito baga? May ulam na baga ni. May ulam na baga. Yes, atin lahat yan. Ako gagawa na ng kaso eh. Oh. Ano, ibaba ko. Tingnan naman kasi Ika. Ay, nalaglag sa buhay.
Walang nagsasaklol. Ay! Ako! Ako! Panggulat mo na. Hmm? Panggulat. Meron. Parang masaya yung vlog. Ito natapon. Ay, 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 ay. Salaw! Malay ka. Wala ka. Preparation. Dinner. Isag ko o dali na to, dalhin ko. Ayan na. Tilo. Dali na yung kanin. Cara. Ayun yung kanin. Karo, di pa ito. San man mapunta, kanino mo'y Kainan na. Ayun, masarap. Ito meron. di naman. Gulay. May sinunod pa dun sa bang. Pangaw na. Kuya Bin! Ay, kanyang ano na? Ayun. Ay, kain na! Kanin lang. Matiwi. Ay! Kunting kanin lang tayo. Bagat tumatingi. Kain po tayo. Kain lang po, wala tayong tayo. Kain lang tayo. Nakatawas ako dun. Ha? Sunod kayo sa akin, papo kayo. Dala pang pagkain. Amo! Tip! Pati! Saan na si Bebe? Bebe! Oy! Pag-iwan ko lang ito. Ha? Ano siya mo? Kamu na? Ha? Iyan na. Iyan, masuk ka nila dyan. Sorry. Masaya naman ito. Marunong na mag-isip si Tilo ah. Sayang. Lo, kaya!
Lupatin mo ngayon. Kayo. Gagawa, wala man akong tama doon. Tapos na ako. Bukas ko na yung gawin kong istorbo. Babalik pa doon? Nabalik po na, balik. Ubus na natin. Tapos na kumain. Alam na. Edit time. Edit time tayo, edit time. Back to barracks. Salamat ko pagkaon. Busog. Ang kunti-kunti lang tayo ng kanin ngayon para hindi tumaas yung blood pressure. Amoy!